Oh. Magandang tanghali po. Andito na naman si Christine Sang TV at magluluto na naman ako sa tanghalian, at ang menu ko today ay ang chicken liver igado or atay ng manok crispy o lotong Bisaya. At ayan po, nagisa na po tayo sa mga sangkap. As usual, ayan, yung bawang bombay at saka chili pepper. Nagkuha pa mo ko? Nagkuha ka? Magkatawag ako ngayon. Huwag ka tawag? Huwag mo kayo para tawag. At kailangan po nating pakatasin ang mga sangkap. Ating po siyang yung na siya, magkulay brown na yung mga sangkap. Saka natin ilunod ang ating chicken liver. Yan po, masarap po ang ating chicken liver igado ngayon mga mamis, dahil kompleto sa ricados. At ayan, ilunod na natin ang ating fresh chicken liver. At syak, lang to mga mamis ha, 1/2 kilo lang to ang ating chicken liver ngayon. 1/2 kilo. Ayan, kasi medyo medyo tumaas, kaya 1/2 kilo lang yung niluto ko ngayon. Tapos at ayan po, ilon natin ang ating ng black pepper. Ang black pepper mga mamis, yan yung nagpapawala ng langsa ng ating niloloto. Ayan. At dagdagan na natin ng sarsaya oyster sauce. 1 sachet of sarsaya at 1 sachet ng oyster mamasitas oyster sauce. At ayan po, halo-haloin po natin ang mabuti at takpan po natin saglit bago natin lagyan ng pangsabaw. Konti lang, maglagay lang tayo ng konting pangsabaw. Ayan, kumukulo na siya.
pwede na natin siyang lagyan ng konting pangsabaw. Kasi kailangan na lagyan natin ng konting tubig mga mamis dahil matagal tong maluto ang chicken liver, lalo na tong balon-balonan, matagal siyang matagal siyang lumambot. Pero yung liver lalambot lang din yan agad, pero ang matagal mga mamis yan yung balon-balonan, matagal yang lumambot. Kaya magdagdag tayo ng pangsabaw para hindi maubusan ng ng sabaw ang ating niluluto. Kailangan magdagdag tayo ng tubig. At saka mga mamis, kailangan na hugasan ng maigi pag nagluluto tayo ng ganito, kasi medyo medyo malangsa yung amoy niya. Kaya kailangan na hugasan natin ng mabuti para mawala yung baho. Ayan, magdagdag na po tayo ng pangsabaw. At maglagay na tayo ng timpla, bitchin at saka asin. Siguro magantay pa tayo nito ng mga mga mamis bago siya maluto talaga. Magantay tayo ng mga 10 minutes bago siya maluto. Yung luto na talaga. Yan, mga 10 minutes pa siguro. Kasi kailangan natin antayin na maglambot yung balon-balunan para hindi masayang. Ayan. At idagdag na natin ang patatas at carrots. Ayan po yung chicken liver natin mga mamis, worth 100. Tapos yung mga sangkap worth 60 pesos. Kaya ang ating menu today worth 160 pesos. At ayan. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din sa baba mga mamis kung nagustuhan nyo po tong chicken liver igado ko today in Lotong Bisaya. At pa-subscribe Christine Sang TV at pa-hit po sa button bell para updated po kayo sa aking mga affordable cooking araw-araw. At ayan na nga po mga mamis, luto na siya. Ready to serve sa tanghalian. At sa gustong magluto nito, check nyo lang po sa description box at ilalagay ko lang po doon ang lahat ng kakailanganin mga mamis. Para hindi po kayo mahirapan. At mga mamis, ayan, ito lang po for today at see you naman po tomorrow for my new cooking. At babush! Keep safe everyone! Bye!